Nag-crave ka ba ng tuna pie ala Jolibee? Madali lang yan. I-share sa inyo na yung madiskarteng kusinera. It's me, heyaiz, and welcome back to my channel. At today, pwede mo na itong pang negosyo. Kaya kung trip mo ang ganito may yummy recipe, huwag kalimutan mo subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa next repeat recipe natin. At narito ang makailangang sangkap. 2 tuna flakes or kahit anong brand ay pwede. At cream bread, cheese for fillings, at mushroom para mas maging special ang ating tuna pie. Isang onion, mayonnaise, at 2 itlog at breadcrumbs for our coating. At unang gawin, atin munang i-drain ang ating mga tuna flakes at mushroom. Then, atin na itong lutuin. In a pan, lagyan ng oil. Then, ilagay na ang sibuyas, saka igisa ang ating tuna at mushroom. Pwede nyo ding slice pa ng mas pino ang mushroom. At lagyan na natin ang asin at paminta, and there you go. Ganun lang kadali at luto na ang ating tuna fillings. Ilipat lang natin ito sa isang bowl. At ihalo na natin ang mayonnaise. 1 cup lang ating ilalagay. Yan, with feelings pa talaga ating paglagay at i-mix na natin yan. At ready na ang ating tuna flakes. At ito na, nakaprepare na rin ang ating cheese na slice ko ito into flat cubes. Then, prepare na natin ang ating pang-coating, ang ating egg at breadcrumbs. Prepare na din natin ang ating bread. Cut lang natin ang mga edges nito isa-isa up to the last one. Ay, meron pa pala. So yan, ulitin lang natin mga sis. And there you go, ipa-flatten na natin ito. At yan na guys, ready to set na ang ating tuna fillings, mga pang-coating natin. At cheese for fillings, and our bread. Yan, at isa-isa na nating lagyan ng tuna fillings. Then, follow lang natin itong cheese. Then, fold in mo lang at i-press ang bawat gilid nito. At gamitan lang natin ang ating magic tinidor to seal the edges. Ang dali, di ba? Yan, ulitin lang natin ang proseso up to the last one. At ayan na, i-coat na natin ito isa-isa sa ating egg wash. At
At dito sa ating breadcrumbs. If wala kayong breadcrumbs na available, yan, pwede kayong gumamit ng skyflex, durugin nyo lang. And there you go guys, and now it's all ready to fry. Painitin lang natin ang mantika, ilagay na isa-isa. Then lutuin na natin ito until mag-golden brown na ang color. Huwag lang natin masyadong itusta dahil luto na din ang ating tuna fillings. At next batch na naman. Yes! Ayan na, at luto na ang ating tuna pie ala Jolibee at nakagawa tayo ng 16 pieces. At dito na din natin ilagay sa ating clear packs. Tiga-apat ang ating ilagay sa isang clear pack. Yan, at nakagawa tayo ng 4 na packs lahat na may tiga-4 din na laman. Kaya sa ating mga momshies at sisterette na nagkikrave ng tuna pie, well, pwede nyo na itong gawin sa bahay. Ang dali lang, diba? Kaya kita-kits ulit tayo sa next recipe natin. It's me, heyaiz, ang iyong madiscarding kusinera.